ito mo. Mako akit ani. Unta ini kuya ni. Mading yan yun. Mama. Ano naman anak ko? Sakatun mo. Iyo, dan ada ko kita. Sakatan. Dili na. Puta. Ay, takot umabot ito ni Pikas. Buwagan kita kayak itu. Wala na dali ta orawan. Ipabakan ta. Kapakay kita ni Dulce. Dali na sa katana. Kalan kong kape. Ayo, dali na. Ulam yan. Takong bati ko kita ay di na nagkarit. Tada iyan. Lihat mo kakaya ko si Bading Kahit. Hoy! Paano pa dyan? Ikaw pala na si sakat-sakan mga nyug ko. Hoy! Isisay mo nagsabi magsakat ka dyan. Isi ka nga pala ni Aki. Pero Aki ni Mading Bikray ay. Isa ka mo. Kaya palang day ko na nagugunuan ang nyug ko. Taka mo nagsirip sa rakat dyan. Si Nining Tupsik. Ang butana. Ay, iba ko na iisip. Kaipuhan ko. Magpanggap na. Arog kay ni daiman kami nag-ano. Hoy! Bade! Hoy! Ay, kapala na ako. Pasakit kang aki ko. Baby, David, hindi na ako magsakat. Mahulog sa mga dyan madalanan. Hoy! Ang aki mo yan dyan. Ipabarangay tayo na. Tigpapasakat mo. Ay, tigpapakwa mo yan. Iguta. Hoy! Bading Bikray. Ang aki mo, dyan niya nagpikat. Bababaon mo yan man eh. Pagkahayaman. Hindi mo alam ang kaguluan na sa kuya gininyugan. Saka mo nagsasarakat. Pagkakaya dyan man eh. Ibarangay ka talaga mali. Tigpapabikat mo ha. Di ko nga na tigpapasakat. Oh my goodness. Kamong mag-inang may kasaalan. Bako ako. Bako ako. Tigpapasakit mo yan. Iguta. Nagkukurulog ang kiri ko sa imo made. Palibhasa. Mayo kang paraku ang iguta. Kaya day, ikaw pala nagusugo ko ah. Hoy! Kamong mag-inang may kasaalan. Baba na. Baba na, baba. Pakaraya mati ako mabarangay talaga. Tigpapasakat mo ang aki. Sige, mabarangay. Nag-iyak ka. Iko'y sinugong aki mo. Ara lang na magiging mga palakpak na inidigdiw na marangkiwan na marikay na igarato. Ano yung maribok? Ay, garo nagkadara ko pa na. Nagkadara ko pa na dyan si... Tiga ko yung irikat dyan ninyo. Nagkadara ko pa na gano'n. Ikat ka mo mag-ina ang ipapabarangay ko. Kaya ang kamoy isang kuyang nyugan. Risadakin ka mo. Ay, yo. Yo, pati si Mading Karit. Ay. Iya, sige, sige. Ang aking pati, oh. Iguta. Ikaw pala nagusugo ko, ah. Ay, pangin na ganyan ka. Nakapupo sa inyo. Ala, sige, wala na akong umabarangay na dyan. Oo. Kami kasaalan. Kami kasaalan. Bako ako. Ipapasakat mo yan. Iguta. Nagkukarikuan na ang tabuan. Ay, kaparakuang iguta. Ay, ko. Ay, ko. Papabarangay ko ka mo. Ay, ko paparangay ko. Oh, no, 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 no.